Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think. Hello mga idol, andito na naman po tayo sa Suzuki Mangaldan at syempre ihahatid ko po sa inyo ang pinaka-latest na update ng presyo po para sa ating paboritong Suzuki motorcycle. Yes mga idol, samahan nyo po ako at isa-isahin po natin lahat po ng modelo nila dito at titignan natin ang kanyang SRP price plus yung installment at magkano yung down payment. Mga idols, kitang-kita naman ninyo, tirik na tirik po ang araw ngayon dahil ang oras po natin, time check, 12:15 ng tanghali. Grabe po, napakainit po rito sa Pangasinan, especially dito sa Mangaldan. At dito nga po pala sa Suzuki Mangaldan, meron po silang dedicated service shop po para sa ating mga paboritong Suzuki motorcycle. Kung gusto nyo magpa-maintenance dito or magpa-repair, ayan, kitang-kita nyo, napakalaki ng kanilang service shop dito. Of course, pagdating sa mekaniko, talagang solid dyan, talagang skilled po ang mga tao natin dyan. Well mga idols, itong ating mga Suzuki motorcycle, nakita nyo, at isa-isahin po natin yan at alamin natin yung mga presyo nyan. Again, ang mga presyo po, pwede pong magbago yan without notice kasi nga, depende po yan sa market. At ito pong ating ihahatid sa inyong presyo ng mga motor ay ngayon pong buwan ng Abril mga idols. Again, itong napaka-astig nilang scooter, for the long time, yan po ang SkyDrive fuel injection. May SRP po yan na 78,900. Minimum down payment, 5,800 pesos. At kung 3 years, 4,114 pesos. At may rebate tayo na 200 pesos. Kung kurso natin yan, yan po ang SkyDrive fuel injection na po yan. Ang atin namang susunod, itong Smash na merong 2 version. Itong una, Dis and Mags combination. SRP niyan, 63,900. Minimum down payment niyan 6,300, 3 years na amortization 3,380 naman. Siyempre meron tayong rebate na 200 pag maaga tayo magbabayad. The second version naman, itong kanyang spokes version, SRP price 58,900, minimum down payment 5,800, for 3 years amortization 3,087 pesos. At siyempre pag maaga meron tayong rebate na 200 pesos. May mga bagong color version sila, no? Kita nyo yung kanyang itsura na yan. May bagong decals at bagong color. Yan po ang ating Smash na spoke at Dis and Mags combination. Siyempre dito sa atin sa Suzuki motorcycle, kung kailangan din po nyo ng mga parts replacement or may mga pare-repair kayo, dito rin po kayo makakabili ng mga yan. Siyempre meron din silang mga genuine oil o yung mga pang-change oil natin or yung cutting lubricant. So ito po, meron dito yung Gixxer 250. Ito naman po yung naked bike ng Suzuki. Yan po, napakastig ng forma niyan. Siyempre, pormadong-pormado rin. SRP price po nito, 165,000 pesos. Minimum down payment, 38,800. For 3 years naman po, ang babayaran nyo, 6,946. At siyempre, meron kayong rebate na 200 pesos. Yan po, ang Gixxer
250, yung kanilang naked version. So sana po meron nang dumating na bagong color version itong ating Gixxer 250 na to. So inaabangan natin yung metallic Triton blue niyan, yung color blue version niya. Napakaganda. Siyempre itong ating paboritong scooter from Suzuki, ang pinakasikat nilang scooter ngayon, Bergman Street 125cc po yan. And siyempre ang kanyang SRP price 78,900. Minimum down payment po nito 8,300 pesos. Yan po yung pre-prepare natin. Kung gusto nyo bayaran via 3 years amortization, 3,986 po ang babayaran nyo. Of course, meron kayong 200 pesos kung maaga tayo magbayad. Ngayon po, may mga bagong color version na parating na para dito sa ating Bergman Street 125cc. Yung limited edition na blue color at yung bagong kulay niya, yung red color, yung burgundy red. So mga idols, siyempre hindi po mawawala dito sa ating display ang pinakasikat na Raider R150. Siyempre merong carburetor type yan. Kita nyo yung kanyang mga color combination. Meron silang green, red, black at yung blue. So napaka-format, napaka-stig. Matagal na po ito sa market pero talagang tinatangkilik at siyempre subok na talaga yan. Sabi nga nila, underbone king to. SRP price niyan 98,900. At ang minimum down payment niyan, 11,800 pesos. Para sa 3 years amortization, 4,834. Siyempre, may rebate tayo, 200 pesos dyan. Yan po ang ating Raider R150 carburetor type. Siyempre, yan po ang tinatawag nilang Underbone King. Of course, meron na rin bagong version yan, yung kanyang fuel injection version. Yan po naman ang Raider R150 fuel injection model. SRP price nito 109,900 pesos. Minimum down payment, i-prepare natin 13,800. Meron yan 3 years to pay, 5,296 po ang monthly natin. Siyempre, rebate natin 200 pag maaga. Yan po ang mga color version na meron siya. Meron siyang red, black, white at yung blue para sa ating Raider R150 fuel injection model. Napakastig po ng forma niya. Talagang panalo din ang mga decals at ang kanyang color combination, gaya nitong black with the red alloy wheels. Siyempre mga idols, talagang subok na at talagang very durable at quality po talaga itong ating Raider 150R version na to. Of course, yung kanyang modelo, dalawa nga po yan. Merong carburetor type at merong fuel injection. Depende na po sa inyo kung ano po yung gusto nyong bilhin or ano mas gusto natin yung forma niya. At dito nga po sa Suzuki Mangaldan, meron pa po ritong Gixxer 150. Ito pa yung 2020 model pa yata ito. So ito, kung kurso natin yung bilhin yan, available pa yan dito. Red color na lang po, yung natitira nilang kulay. Of course, yung presyo niyan, mas mura yan. SRP, 91,900 pesos po. At kung gusto nyo bilhin ng installment, minimum down payment, 11,800. Yan po, kita nyo yung kanyang 36 months or 3 years, 4,474. At may rebate po tayo na 200 pesos dyan. Siyempre, kung mahilig kayo sa color red, yan po ang bagay sa inyo mga idols. Dito naman sa kabila, maraming display ng mga color blue dito, yung metallic Triton blue. Kita nyo, merong Raider, merong Gixxer 150 Fi, at meron din yung GSX 150. Pumili na kayo mga idols kung sino yung pinaka-gwapo at pinaka-maporma sa inyo mga idols. Yan po, mga street naked bike version po from Suzuki. Ang poporma po ng kanilang mga itsura plus yung mga decals nila, ang gwapo. Itong GSX S150, SRP price niyan 124,800, minimum down payment 18,800, 3 years 5,805. At may rebate din kayo na 200 pesos para dyan. So mga idols, kung gusto niyo yung forma niyan, panalong-panalo yan. Siyempre, Gixxer Fi na 150 rin, yan po ay may SRP price na 94,400, minimum down payment 13,800 at kung 3 years yung babayaran yan 4,500 po. Siyempre yung rebate nyo diyan 200 pesos din mga ito. At itong ating Gixxer 150 Fi na yan, may tatlong kulay po na available yan. Yan yung nakikita nyo yung kulay blue, meron din yung red at meron yung glossy sparkler black color po. So yan yung ating Gixxer 150 Fi mga idols. Kung gusto natin nyo yan, available po yan dito sa atin sa Suzuki Mangaldan. May mga stock at units po sila niyan. Pumunta na po kayo rito or magtawag na kayo sa kanilang branch. Yan yung ating Raider R150 na red color. Fuel injection model po ito. Napaka-forma din. Siyempre may mga scooter pa ito gaya ng SkyDrive Sport na ito.
Perfect po ito para sa ating pang daily commute o pang service natin. Matipid sa gas, plus madali rin po nilang i-drive to. Yan po ang kanyang SRP price, 67,900. Minimum down payment, 5,800. 3 years po, 3,549. At siyempre yung ating rebate na 200 pesos. Sa mga naghahanap po ng scooter na mura lang at siyempre abot kaya lang ninyo, plus madali rin siyang gamitin or patakbuhin. Yan po, bagay po sa inyo yan. SkyDrive Sport na yan. Pormadong-pormado rin. Yung color combination niya maganda rin. At syempre, yan din po ay fuel injection din. At ang the best po rito, pagdating sa gas consumption, sigurado po ako, napakatipid din po nito. Talagang maganda po sa ating bulsa o swak sa ating budget. Mga idols, meron din sila dito parang off-road style. Ito naman po yung Raider J crossover, no? Kung ang lugar natin yung hindi ganun kaganda yung kalsada, mga unpaved road or medyo mabundok sa atin, ito po yung bagay sa inyo mga idols. Saktong-sakto po yan. SRP price niyan, 63,900. Minimum down payment po niyan, 5,800. 3 years, 3,343. At may rebate pa po kayo na 200 pesos. Sa other brand, ang kompetensya nito yung XRM, no? Halos pareho-pareho sila. At siyempre, kung ganito po yung kurso natin yung klase ng motor, ayan, meron din po sa Suzuki, tawag nila dyan, Raider J crossover mga idols. Yan nga po ang ating mga models na available po rito sa Suzuki Mangaldan. Wala po yung ating inaabangan din na isa pa, yung Gixxer SF250, yung kanilang sports bike na 250cc. Fully paired po yun, napaka-astig at napaka-forma. May bagong color din yun, yung metallic Triton Blue. So yun sana yung ating hinahanap dito. Yan po. At abangan pa po natin yung mga Burgman Street na mga bagong color version na yan. Siyempre, tumutok kayo sa ating YouTube channel mga idols. Dahil pag dumating po yan, iba-vlog po natin kagad dyan at papakita sa inyo kung gaano po kastig yung bagong color version para sa ating mga Burgman Street. Sana nga, ito rin ating Gixxer 250 na to, yung naked bike na to, ay meron na rin pong bagong color version. Hindi lang ganitong kulay na black version lang po. Yan po mga idols. Again, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ating YouTube channel. Of course, salamat po sa lahat sa inyong pagtangkilik at pagsubaybay. Siyempre, 30k subscriber na po tayo at nagpapasalamat po ako sa inyo lahat mga idols. Ciao po!